naman nung taga Taiwan, galing sa amin yan. Pero before yan, nanggaling sa amin, galing na sa mainland China. Ganon yung mga... Umikot na. Oo, papunta dito sa atin sa Luzon. So saan ho ang nagiging port of entry sa tingin ninyo? Hindi ito local talaga, no? Except dun sa mga minamanufacture dito. Pero yung nagmo-manufacture dito na local, yung kanilang mga... Yung raw mats nila galing pa rin sa ano? Galing pa rin doon sa China. So China ang pinanggagalingan nito. So paano ho natin naharangin ngayon yan? Kasi ano ang mga port of entries na binabantayan natin? Dahil napakapuros ng ating karagatan. We have the longest coastline sa buong mundo ata. Tayong So problema na naman din yun, yung entry. Paano mo Babarahan. babarahan yung entry. Not unless talaga meron tayong magandang intelligence na coordinated doon sa counterpart natin sa China na magbigay ng informasyon sa atin na andyan na yung barko, papunta na dyan, intercept ninyo. Ganun tayo ka-epektibo. Pero wala tayong information. Sa mga politiko, sir, anong pinakamataas na posisyon na merong nakatimbre sa inyong protector? Kasi so far, general sa police. Sa mga politiko, anong pinakamataas na posisyon? May senador ba? Meron bang congressman? Meron bang governor, vice governor? Maganda ang itim sa tawagan. Kabayaan mo na lang si Presidente magsabi niyan. Iba ba listahan nyo sa listahan ng Presidente? Meron kami kasi yung sa amin sa PNP, isang source lang yun. Saan Si po yung Presidente, sa amin lang sa PNP. PNP lang. Yung kay Presidente, lahat na yun ng intelligence agencies sa buong Pilipinas nagre-report sa kanya. Okay. So meron sa AFP, like the ISAP, Okay. yung ISU, yung sa Army, yung mga Air Force, Navy, meron Coast Guard, tapos meron pa sa civilian, sa NICA, meron pang mga lahat ng government agencies na mayroong intelligence departments nagre-report din sa kanya. Meron pa sa mga counterparts natin, foreign counterparts na direkta nagre-report sa kanya. So, marami yung hawak ng Presidente na holdings niya ng mga intelligence. So, ang kapareho nyo listahan, yun po nasa DILG. Yun po ba yun? Kasi sabi ni Secretary Sueno, iba din daw yung hawak nila doon sa hawak ng Presidente because of what you're saying nga po. Pero yung nasa inyo, yun din po ba yung nasa DILG? Most likely. Dahil under kayo ng DILG. DILG, So itong mga to. Yung mga nasa PIDEA, sir, have you done any monitoring? Meron na ba kayong mga pinatatanggal sa PIDEA? O pinapaalis niyan, binabantayan nito? Merong binabantayan. Pero yun, kukoordinate kami kay General Lapina na itong mga tao na ito, nasa watchlist namin ito. Sila rin, sabihin rin nila na itong mga pulis mo, mayroon din kami ganitong watchlist. So, kinukonsolidate namin, nag-workshop kami sa watchlist namin para more or less yung PDEA at saka PNP, pareho ang data. Kumusta yung monitoring nyo doon sa mayor at vice mayor sa Mindanao? Buhay pa rin. Buhay pa rin. Pero positive talaga yan. Dahil sinabi sa akin ni Secretary Sueno, mali daw, hindi daw yun Luzon. Hindi daw, meron siya sinabi, nasa Mindanao daw yun. So, positive talaga, Mindanao to. Magtatay ba yun, sir? Merong gano'n, meron din magkapatid. May magkapatid. Meron din magkapatid. So, meron magtatay. Meron din. Okay. Teka muna. Ito lang, sir. Boses ng ating mga kababayan na nais ng pagbabago sa trending application natin na QuipSphere. Pakinggan lang natin sandali. Hello po, PNP Chief Bato. Magandang araw po sa inyo at mabuhay po kayo. Mula po dito sa mga Pinoy na nasa Bolivia, binabati po namin kayo. Keep up the good work. Yung pong patuloy na pagdami ng mga voluntaryong sumusuko ng mga pushers at users ng iligal na droga ay nagpapatunay lamang ng isang magaling at epektibong pamamahala ng ating bagong PNP Chief General at ng Pangulong Duterte. To PNP Chief Director Ronald De La Rosa, aka Chief Bato, we salute and support you and President Duterte on your serious fight against drugs and corruption among the officials of the government. On behalf of all Filipinos here in Mexico, may God guide and keep you and the President and your families. Napapanood ho tayo kasi hanggang sa ibayong dagat. Well, all of these are Colombia yun and Mexico. So, mga, kumbaga parang
ito'y lugar din ng mga drug rings. Well, pati yung Bolivia, yan. Well, nagpapaabot sa inyo ng kanilang mga pagbati. Sino ba ang galit sa inyo sa Chief PNP? Mas maganda yung mas maganda yung tapatan, yung ayaw ninyo ng ginagawa, di ba? Kasi ako binalikan ni Secretary Sueño. Ikaw ba, di ka ba natutuwa? Sabi sa akin. Well, ano ho ang inyong mensahe para sa ating mga, like halimbawa, yung mga kababayan natin na hindi talaga naman na lahat, alam naman natin, hindi lahat natutuwa. Meron din naman na nag-aalala. Kasi kagaya halimbawa no iba, baka naman ako isang araw mapagbintangan, kagaya nga sabi ninyo, away babae lang, pinatay dahil isinama doon sa Para naman magkaroon sila ng kapayapaan dahil baka bukas makalawa may tumutumba, idinadawit na rin sa drugs just because sumasakay na. Para po sa ating mga kababayan na nag-alala, no? Na gano'n nga, yung in-explain mo. Hindi po kami nagpapabaya. Pag may mga gano'n na pangyari, inimbestigahan talaga namin yan. At hindi kami papayag na gano'n na mangyari. Gusto namin talaga lahat, kung may mangyari mang patayan, legitimate police operations. Ayaw ko ng vigilantism, ayaw ko ng summary execution, ayaw ko po yan. So, pag may ginagawa kayo, may napansin kayong ginagawa ng ating kapulisan, please feel free to report to me directly kung gusto niyo. Kung wala kayong tiwala doon sa ibang police commander sa ground. How do they do that, sir? Na makapag-report sa inyo directly? Meron kaming text 2920. 2920. PNP text 2920. Sa inyo ba yun? Kayo ba may hawak nun, sir? Ipapasa sa akin. Hindi naman. Merong nag-receive. Kasi kung ako... Baka naman yung nagre-receive, addict din. Hindi naman. Hindi, matitino yun. Nasa PCRG yun. Okay. Ang nag-receive doon, ipapasa sa akin yun. Ganun. Yun bang 911, kailan mag-uumpisa, sir? Kasi i-adapt na daw dito. Aalisin na yung 117. Tama ho ba yun? Parang ganun, oh. Tapos 911 na lang. So it also directs dun sa mga, like halimbawa, may mga gusto din na iparating sa inyo. Kasi emergency po ito ng Davao, di ba? But meron na daw MOA na gagawin na ito nationwide, yung 911. So, maalis na talaga ba, sir, yung 117? Hindi ko pa masyadong alam yan. Pero alam ko, may wino-workout ngayon na 911 na accessible sa lahat. Free dapat. So, ang mensahe nyo doon sa mga mayayaman ngayon na namamayag pagsabi nila, hindi nyo sila kaya. Dahil puro pang small time lang daw kayo. Hintayin lang nyo kami dyan. Darating kami dyan sa inyo. Huwag nyo kami i-challenge. Dahil baka akala nyo, porque police probinsya, kayang-kaya nyo takutin sa kapangyarihan ninyo. Sikat pa naman ang probinsyano ngayon. Huwag niyo ako i-challenge dahil darating tayo dyan. Wala po tayong, itong kampanya natin is to be fair. Pag sinasabi nila na mahihirap lang yung tinatamaan, hindi ko po dinidinayan. Tinatamaan talaga yung mahirap dahil silang the most vulnerable sector sa society. Kaso naman din, all out tayo All out yung campaign natin. Wala tayong pinipili. Mayaman o mahirap. May mga pinangalanan na nga ng mga malaking tao, di ba? All out tayo. So, masagasaan rin yan, yung mga mayayaman na yan. Huwag po nyo sabihin na may pinipili tayo. General, bagaman bato kayo, no? Alam naman natin, nadudurog din ng bato. Ano ho bang nakakadurog sa inyo? Kasi may mga, bawat tao kasi merong meron niyang weakness. Hindi naman weakness yun It's more on the soft side, no? Yung bang parang mas kagaya nun, last time, nakita ko nga kayo, you're getting emotional as well dahil doon sa predicament ng mga kabaro din ninyo. Pero sa inyo talaga, ano yung kumbaga soft side ng isang bato? Madali lang ko paiyakin Pag makita ko ng human suffering, yung tao na nahihirapan na yun, mabilis akong mapaluha. Pag tao na nahihirapan, ganun, lalo yung kinakawawa. Mababa yung luha ko dyan. Madali ako maiyak. Kaya mga inaapi. Mga inaapi. Kinakawawa. Kaya galit na galit ako doon sa mga nang-aapi. Mga nang-aapi. Nagagalit ako doon. At yung mga gumagawa ng kalokohan. kung ano-anong
kalokohan. But General, as a word para dun sa atin hong mga pulis, kasi may mga worried rin naman ng mga pulis. Yun hong iba na natanggal halimbawa dahil ipin-rame up ng mga kasama nila na ng drugs before, at yung iba naman na talagang gusto magsilbi ng tama, sila yung natamaan. Do you give chance to this para ika nga kasi I understand kulang din kayo ng pulis, tama po ba? Kulang talaga. So will you still welcome those that were falsely accused and yung before ay natira ng mga ibang will you still welcome that, sir? Actually, sino ba tayo na hindi mag-welcome? Tao lang tayo eh. Actually, ito nga, sasabi ko sa kanila, yung mga pulis dyan, alam ko marami dyan sa pulis natin gumagamit ng droga. Ito muna sa user na pulis ha. Okay. Kasi minsan pag pulis kasi na gumagamit, nagtutulak na rin yan. Lalo na, pulis siya. Mayroon siyang authority na may baril siya, gano'n kompleto. Doon sa mga pulis na yan, ang word ko sa kanila is, huwag na nyo hintayin na magpositive kayo sa drug test. Okay. Dahil pag nagpositive kayo sa drug test, talaga tatanggalin ko kayo sa serbisyo. Ano ba yun? Strike one lang? Pag nagpositive sila, Oo. ipadaan natin isa pang confirmatory test. Okay. Then pwede na tanggalin serbisyo. Dahil ginagawa nilang technicality yan ngayon eh. Yung pag-positive na sa first test, Oo. kinukontes na ngayon sa korte na hindi pa confirm. Kaya sila nakakabalik. Ang gagawin natin ngayon is mayroong confirmatory test pa na isa para wala silang technical basis na sabihin na hindi totoo yun na sila ay drug user. So, ang advice ko sa kanila is huwag na kayo maghintay pa na mag-positive kayo. You surrender. Ilan na ho ba ang nag-positive? Naku, hindi ko na nakuha yung data, Datos pero na marami. yun. Marami, Marami nag-positive sa mga Marami na, pulis. oo. And you will still continue yung random Hindi ito na- random, hindi. So required na po ito Kuya, sa kanila. required ito sa lahat. Naghanap kami ngayon ng funding kung panggastos talaga ito sa drug test. 190,000 strong ata. And 160 yung police. Yes, oo. Plus another 20,000 ata o 30,000 na NUPs. So, tatakbo ito sa mga 190. So, malaking pera itong gagastusin namin. Humingin ako sa Malacanang ng additional budget para dyan. So, For drug testing. for drug test, lahat ito. Dahil- So dahil- one test and then one confirmatory test. Yes. After that, dismiss. Dismiss. So, huwag nila hintayin yan. Okay. Advice ko sa kanila. Kung alam nilang addict sila, police sila, mag-surrender kayo, punta kayo sa mga unit commanders niyo, mag-surrender kayo, then tulungan namin kayo na iparehab. So kung magganon sila, hindi nyo sila i-dismiss? Hindi ko sila kakasuhan, hindi ko sila i-dismiss. Basta- Basta voluntarily sila mag-surrender. Okay. At mag-submit sila for rehabilitation. Kami na maghanap ng pera na panggastos na iparehab sila. Dahil tauhan namin yan sila eh. Pero pag mamatigasan sila, hintayin pa nila na magkaroon ng drug test at sila ay mag-positive, wala akong patawad sa kanila. Habang hindi pa kayo nag-positive, you report to your commanders, voluntary kayo mag-surrender, sir, addict po ako, user ako, pwede niyo ako iparehab. So wala problema, hindi ko siya kakasuhan. So ngayon may nang mga natanggal na ho ba? Na meron na kayong naka-line up na di-dismiss ninyo because of this? Oh, yung lahat na nag-positive. After the confirmatory test noon, How many are this, sir? hindi ko na Wala pa. Kasi, Ano ang kasi highest? nagpo-progress kasi. Yes, ano ang Yung highest last, rank? 20 na atang ng ang highest rank ata, SPO4 pa lang ata, wala pang official akong, SPO4. ay mayroon na inspector pala, police inspector. Okay. Meron na police okay, inspector. okay. oh. So, ito'y continuous pa rin and that this will be part of your campaign. So, sumuko na kayo. Parang Oh, sumuko na kayo para wala kayong kaso. Hindi ko kayo gagasuhan. at hindi matatanggal. Hindi kayo Kasi matatanggal. pagka na-dismiss sila, wala silang benefits or anything. Yeah, paparehab ko sila. Paparehab ko sila. Okay, bago kayo sir magpaalam, ang merong sa UNTV Cup, meron kaming PNP responders. Yeah. Na ilang beses nang nasilat sa championship. Sana sila na nag-champion eh. Akalain mo nasisilat ng AFP. No, yun, dahil hindi pa konsibilite. So, sir, maglalaro ka ba sa PNP responders? Medyo mayroon akong partial team ng isip. Hindi na ako masyado makalaro. Pero siguruhin ko na champion kami. Talaga, ano Alam mo, rin. meron kaming liga doon sa Davao.
Si Mayor Duterte, every December yan. Yes. Papaliga siya lahat ng Armed Forces, AFP, PNP. Oo. Kanya yun, maabot sa mga taga 500,000 yung premyo niya. Oy, dito ang premyo dito, sir, 4 na milyon. 4 na milyon. Oo. Ang nakuha Multay pala yung amin doon. ang nakuha sir ng PNP last time, PNP responder, 2M lang kasi ang nakakuha ng champion AFP 4M. Kaya kayo 2M lang kayo dati. Dapat ngayon kayo na makakuha ng 4M. Yung mga magagaling ko na player sa Davao, dalhin ko dito yun. Patay na. Oo, marami akong magaling na player ko, dalhin ko dito. So, nagpa-drug test na ba yun, sir? Negative yun dahil matagal kong kasama ko palagi yung naglalaro. Hindi ako kumukuha ng may problema. May problema sa drugs. Kung positive yun, matagal yung patay. Hindi yun mabubuhay pag positive yun. Well, maraming salamat po and it's a very